Hello mga kabakard. Tingnan mo mga kabakard, magre-repair ako ng electric fan. Tingnan mo kabakard. Oh. Putol kasi to. Putol na to siya. Putol na. Ngayon, tatalian ko pa to. I-repair ko siya mga kabakard kasi nabali. Sayang, ayos pa oh. Malakas pa umikot. Kaya yung talian ko ito siya. Yan, talian ko mga kabakard para sayang kasi. Yan, repair lang. Kunting repair lang. Kung sino magpa-repair na ng ganito, PM lang sa akin mga backyard. Ganyan. Ito yung mga gamit ko. Tali.
Yan, pahanginan ko muna kayo para ililipad kayo papunta sa akin para mag-subscribes. Yan, pahanginan ko kayo. Sige, hangin, lakasan mo para pumunta sila sa aking YouTube channel at mag-view. Yun nyo ha. Sigurado kayo. Iwan ko lang kung hindi kayo lilipad yan. Mga backyard, babay na sa inyo lahat. Thank you sa panonood ha. At ulitin ko yung mga nag-view sa aking channel. Daghang yung salamat yun. At sa aking mga subscriber. Talagang ganun lang tayo. Tulungan lang tayo mga maliliit. Yung mga vlogger na sikat. Hayaan na natin sila sikat. Sila hindi naman na namamansin sa ating mga maliliit eh. Alam niyo na hindi naman sila namamansin. Kaya tayo lang mga liit. Tulong-tulong tayo mga liit. Malay mo, lumaki tayo bigla. Kasi maliit pa tayo. Ngayon, bukas, kahit tayo marami pa lumaki. Bye-bye mga backyard. I love you.